third session module para sa ating uh, Forex 101. So this morning, we are going to talk about, ito uh, po, ito po yung third module po natin. We are going to talk about technical analysis this morning. So pag-aaralan natin yung introduction sa technical analysis, kinds of charts, and pick and trough analysis which is the basic building block of technical analysis. Ito po kasi ang pinaka building block ng technical analysis. Yan. So, bakit po natin pinag-aaralan ang technical analysis? Kasi It is in technical analysis that we are able to specify kung saan yung uh, ano ang entry price natin because fundamental analysis will not teaches that. Entry price, the exit prices which are the take profit price and your cut loss price. So ang makakapagturo lang po sa atin yan ay ang technical analysis. Kaya po pinag-aaralan natin ang technical analysis ngayon. So these are the three things that will help us sa ating pag-trade Ano po? In, in technical analysis, this is what we want to identify. So this three here, when you when you take this into consideration, This will sum up what you call your trading plan and your trading plan is all always hinged on technical analysis. So yan po ang ano natin yan ang reason kung bakit natin pinag-aaralan ang technical analysis po. As an introduction to technical analysis, we try to uh, see kung ano yung definition ng technical analysis. It says here that technical analysis is the art of identifying trend changes at an early stage and maintaining an investment or trading posture until the weight of evidence indicates that the trend has reverse Pansinin po ninyo kung kung papansinin niyo yung definition ng technical analysis. Ang sinasabi niya dito, malaki ang binibigay niyang significance sa weight of evidence. Ibig sabihin, what we try to look for in technical analysis is the evidence that evidence of what? Evidence na ang trade ay nag-uumpisa na so ang ang trend ay nag-uumpisa na there is an evidence that a trend is starting already at an early stage and we try to maintain an investment trading until na mag-reverse yung trend so that until the weight of the evidence or until there is an evidence that the trend is already reversing so that is the time when we cut or when we liquidate our positions. So yan po ang ginagawang gabay ng technical analysis sa atin. So I would also want to point out that technical analysis is an art. Hindi po yan science. Hindi yan tulad ng mathematics that if you say 1 plus 1, it is always absolute. Uh, it is more of an art because when you say um, It is more of ano po ano it is more of uh ano nga ba uh tawag doon probability yan iniisip ko statistics kasi statistics deals with probability di ba so as the, uh, it is an art because it is more of a probability so in in a sense na when we see that the sky is dark or overcast We say that it will rain but there is no guarantee that it will rain. Di po ba? So ganyan po ang technical analysis. It has the like it is more if you look at the evidences, it is more like uh, parang they are cofluencing or they are indicating that this will probably happen but there is no guarantee that this will happen. So in our study of technical analysis, I would also want to point out that yung pinaka building block ng technical analysis natin na pag-aaralan natin mamaya is the peak and trough progression. It is arguably the simplest trend determining technique but certainly one of the most effective. Yan. So mamaya pag-aaralan natin kung ano po ito. So in the meantime before we go to that what we want to study first or what we want to take into consideration first are the time frames. Kasi um, kalimitan sa mga nag-aaral ng technical analysis, sinasab laging nagiging problema nila ang time frame. So they they either uh, what is the best time frame for me to to study technique uh, to to make a technical analysis. Is it one hour? Is it four hours? Is it one day? Is it uh, one week? So, depende po yan sa depende po yan sa pag-aaral po. Depende sa target ninyo or depende sa risk appetite nyo and depende din sa resources na tinatrade ninyo. Yung decision na yan. So, uh, let me reiterate that whatever principle that we study in our technical analysis lesson, it will also be, it will be applicable in all time frames. Ano po ang ibig sabihin yan? Let, just let me, uh, let me just pull up a, a chart for you and show you na, show you what I mean, ano po? So let's say, eto. we'll just go to chart and then we'll pull up a chart so kung papansinin po niyo whatever we study as a principle sa smaller time frame because ang smaller time frame dito starts from ticks and then ang ibig sabihin ng ticks bawat galaw or bawat sundot ng presyo ito po yung nagre-register It could also be per second, per two second, per three seconds. But we rarely use this. Ang pinakamalamang that will only make sense kasi if you look at one second chart, ito po yung itsura niya. It doesn't really make sense. Ano po? Yan, if you look at it, it doesn't really make sense. You cannot make sense out of it. Pero kung titing ang ang pinaka that will make sense is the per minute. Ayan. So, dyan mo na makikita na medyo nagkakaroon na siya ng sense. And then, per, from per minute, magpo-progress na yan ng to two bigger time frames which will can now last up to per week. Ay, hindi lang per week. Up to per month na po yan. Why is it not there? ang monthly, ba't wala. Meron pa pong per month yan. So, hindi ko lang alam kung bakit hindi nakikita ngayon dito. Ano? Sometimes, uh, ano po. So, ang ibig ko lang sabihin, whatever rule applies here, kung halimbawa, uh, meron man tayong ma-encounter na principle, what, na halimbawa, A is, to, A is equal to B halimbawa lang ano po that we study that a is equal to b if a is equal to b principle if that applies to per weekly chart then that can also apply to per minute it can also apply to per per day so ibig lang po sabihin nito ang isang bar po nito ay kung daily yan ang isang bar ay one day So yung mga ibang bar is also one day. So if you look at the information on the left side of the screen, you will notice that the day changes as you move along your left uh as you move along the left part going left. Ano po? As you move along to your left. So if you see the date now, it's pointing to the current date. Yesterday, uh, it's pointing to the date yesterday because yesterday was Friday and it was the last trading day of the week. So it's December 11, December 10, December 9, December 8. So ibig sabihin po, ang bawat bar niyan ay isang araw. But if you move to per week, halimbawa ito, per hour, ibig sabihin ang bawat bar niyan ay isang oras. So yan po ang ibig pong sabihin niyan. So in our study of technical analysis, iba-ibang chart po ang makikita natin. Itong pinapakita ko po sa inyo ngayon is what you call a candlestick chart. Yung pinakauna po nating aas pag-aaralan uh, pag is what we call a This is what we call a uh, tatanggalin ko lang siguro yung lahat muna ng ano no lahat ng indicators para lang maging clear sa inyo excuse me i'll just remove all the drawings yan so ito po yung itsura ng chart this is just a series of closing points or closing a uh, closing prices ng chart natin that are connected by a line So kung papansin kasi ninyo, when you look at a certain uh, bar in a, in a chart, apat na presyo ang makikita natin dyan. So before we talk about line chart, let's let's discuss yung ito muna. Yung pinaka-obvious na makikita mo yung apat na information. So kung titingnan po natin ito, this is what we call a bar chart. It is a bar chart because uh, a single bar represents a trading range or a trading session, no? So, yan po. ang It is sometimes called a bamboo chart because when you compress them and they are sticking together, they look like a forest of bamboo. Kaya po, kuminsan, bamboo chart po ang tawag sa kanya. Pero ang importante po dito... Ang dapat niyong mapansin dito, if you look at a single bar that uh, I'm presenting to you now, you will realize that there are four prices that are manifested for every bar. Halimbawa ito. Itong pinopoint ng finger ngayon. So, uh, ayaw kasi. Ba't ayaw? Ang baba ng ganito na lang, no? So, yan. Kasi ang baba po nung... I just wanted this window to come out. At makita nyo ng buong buo. So, if you look at the, at the information window, makikita mo na apat na presyo ang nakapasal, nakapaloob sa isang trading range. This is the entire trading range of that. Since it is daily, in one day, this is the trading range of the day. Ibig sabihin, ito yung high price, itong pinakataas niya, ito yung low price, this is the lowest part of the bar, and then yung opening price mo will always be the left tick. Ano yung left tick? Ayan. Yan, mas obvious naman na siguro ano, yung right tick is always your closing price. So yan po ang apat na presyo na makikita natin sa isang bar. This is the uh, this is a bar chart. So kung if you uh, if you point to a certain bar, ibig sabihin isang bar po yan, yan po ay isang araw kasi nasa daily ka. But if you move to per hour, then yung isang bar is one hour. Ibig sabihin this is the high of the hour and this is the low of the hour this is the opening of the hour and this is the closing of the hour so at in the same manner pag lumipat ka sa ibang bar yan po din ang ibig sabihin niyan it is describing you bakit po yung moving averages natin magkaiba po sa ibang time frames ah Uh, yung tanong niyo po is maganda pong tanong yan, Sir Rodel. Uh, yung mga kahit medyo advanced na, ano, I will just try to answer kasi I do not really know kung if you are if you are reading on your own, no? So ang tay ang ano po natin ang moving averages natin. Sure, you have to understand how moving averages are computed. So, paano po ba compute Let's say if we take the, ito per hour to no? Let's say if we take the per hour, how do you now, how do you now compute for the moving averages? So, what is the time that you will consider in your moving average computation? So, ang ginagawa po niyan kasi, kalimitan ang ginagamit ng mga system sa pagkocompute ng moving average is the closing price. So, halimbawa, yung closing price mo ng per hour mo ngayon, uh, let's just take for example ito. Ang closing price mo ngayon, ang closing price mo is 1.2103. So, yung ay gawin na lang natin na yen po kasi mas madaling magsabi ng number sa yen. Ayan. So, ang closing price nito, 103.90. Tapos, ang closing price mo next, 104.03. So, 103.90 ang, ang pinaka mo. Ano? Ito yung ngayon. Tapos, 104.30 yung previous mo. Tapos, yung previous to that is, let's say, nasa 104. .30 six ah one o one o five one o five and twenty yan I'll just label this as our e so kung ko co computing po natin ang ang kung ko co computing po natin ang average po ni tong mga closing price na to what we do is ang ginagawa ng ang ginagawa ng system sa pagko-compute -co niya di ba when you compute for average is the summation divided by n so kung, kung kung summation divided by n yan dapat ang magiging computation po niyan is equal to yan plus yan plus eto divided by 3 so ang average po nito ay 104.46. o yan po ang hourly average po ng mga closing price po natin because what we took into consideration is the closing prices of the past hours. So yan po. Kaya po nagkakaiba kasi if we now take into consideration yung daily daily close naman yan nag-iiba po kasi ang closing ng daily sa hourly. So kung titingnan mo yung daily dito, ang closing price niya is of course kung ano yung last hour. So syempre ang last hour mo is na 103.90, yung next bar mo dyan, ang closing niya is 104.17 kasi yung day mo nag-close sa 104.17. So yung previous dot, previous to yesterday is 10428 So ganun po yung ano niya if we, if you now average yung mga closing prices niya let's say 103.90 104.17 and 10 104.28 So kung papansinin po ninyo, nag-iiba-iba po yung iba ang closing ng daily, iba ang closing ng hourly. Kaya po nagbabago ang average po niyan. So there is a possibility that the moving average will stay uh, below the price ng hourly but it is staying above the price, it is staying above the moving average sa daily. So I hope I'm able to clear out yung ano po yung question niyo po sir sir Rodel na nag-iiba-iba yan because of the time frames. Ayan, so going back to our uh, where were we? Going back to our uh, topic kanina, ang pinag-aaralan natin ay uh, Ah, yes. Yung mga types of chart, ano po? So, we were discussing uh, bar chart. So, ngayon alam na natin ang bar chart. Meron siyang apat na information na nakapaloob. Merong high, merong low, merong opening price, merong closing price. So, whatever is on the left tick is always your opening price. Whatever is on the last tick is always your closing price. So, ang ang ano po, ang next na pag-aaralan natin ay ang line chart. So, ang line chart naman po, pag kinonek mo lang yung mga closing price mo, eto halimbawa, di ba, ito yung closing price mo, you connect it here, and then your next closing price also is will be connected uh, to your next closing price. So, yung closing price dito, ay hindi ko lang magawa, ano? Pero ganun po yung ibig kong sabihin. You just connect all the closing prices together and you will come up with a closing price. Ay, with a line chart. Ano po naman ang kinabuti ng line chart? Kasi pagka line chart, it removes or it clears yung market distortion. Ibig sabi, ang ibig kong sabihin ng market distortion, you are not able to see the market noise being or the random uh, knee-jerk reaction of the market whenever a news comes out. so ang nakikita mo na lang is the closing price dito kaya medyo in a way mas is smooth yung pricing mo or mas is smooth yung sinasabi ng ng trend mo kung saan siya pupunta di ba kung titingnan mo to mas clear pag tinanong ko kayo ngayon, saan papunta ang Japanese yen? Bigla niyong sasabihin sa akin, pababa. Kasi mas clear na nakikita mo yung pagbaba ng presyo. As opposed to, as opposed to a chart that will look like this. And if I tell you now, nakikita mo, mas mahirap siyang basahin ng kaunti kasi merong mga, merong mga pagtaas na hindi naman sinama sa closing price. So, ibig sabihin, uh, merong mga pag, ito yung mga random noise na tinatawag. Ito, itong mga to. So, these are the random noise that you call in the market. Ano po? So, ang next po natin na pag-aaralan naman ay ang candlestick. Ano po ba ang itsura ng candlestick? Ang candlestick po ay ganito lang po. Allow me to just pull up 呃。Uh Ang candlestick po, ang itsura ng candlestick ay ganito. Yan. So, pwedeng dalawa lang ang kulay niyan. Ano? Pwedeng red o green. Ngayon, yung kulay niyan ay nagbabase sa location ng kanyang closing price relative to your opening price. Kasi ang high and low mo will always be constant. Ibig sabihin, ang high for the day or high for the hour or high for the trading rate time frame is will always be the highest point here. And then, ito naman yung lowest, so that is called your low low price, no? So yung yung weak po dito, yung parang mitsa dito, the distance between your real body And your high price is called your upper shadow or sometimes they call it the weak. W-I-C-K. Yan. Ito naman yung lower shadow mo, the distance between your real body, you call this the real body. The real body is the difference, is the distance between your opening price and your closing price. It is the real body. So ngayon, ang, ang ano mo naman, ang real body mo will take the color of green pagka ang closing mo ay mas mataas kaysa opening kasi ibig sabihin yan up yung market it is uh, the market is considered as up when the closing is higher than the opening it is considered down when the market closes below the opening price kaya it takes the color red. etong mga red na to o green na to, conventions lang yan. Ibig sabihin, pwede kang maglagay ng gusto mong kulay. So, you can, some people would choose shaded and unshaded. Some people would choose white dito, black yung pababa. Yun po. You may choose pink if you want. You may choose yellow or you may choose orange kung makaerap ka. Pero ang problema lang dyan is pagka pinapakita mo yung chart sa ibang tao, if you do not use the standard, then hindi niya masya mahihirapan siyang intindihin yung chart na pinapakita mo. Kasi hindi yun yung standard. So, yun po yung, yung difference lang. Ano? So, that is, uh, yan po ang candlestick natin. So, yung candlestick natin usually, I give uh, yung mga kinds of candlesticks, ganyan, yung mga different patterns ng candlestick, we do that sa advanced training courses po natin. So, yung advanced training courses natin are available for pe for persons who have funded their accounts. So, ano lang po yun? Parang sinabi ko lang just a reminder. Ngayon, there are three types of direction in the market merong paakyat, merong pababa, at saka merong sideways. So, dalawa lang naman po ang kalimitang tinitingnan natin dito. It is either uptrend or downtrend. So, ayan. Uh, that it is uptrend. Uptrend is also, could, uh, is also sometimes called a bull market because yung bull di ba pag uh, pag uh, nagaano ang bull so if you if you've seen yung yung iconic na na iconic na sculpture doon ng Mary Lynch ano so it's it's a bull kasi ang bull pagka umaano siya umaatak siya pataas yung kanyang pag-attack it tries to parang uh, scoops up no yung yung gusto niyang i attack kaya po tinatawag it is associated with an uptrend ang bull market ang bear market naman is associated with a downtrend kaya they call it sometimes bearish pagka pababa ang market and they call it bullish pagka paakyat ang market it is bearish kasi ang mga bear when they when they feed or when they attack uh, their their prey or their their enemies usually they tear it, they tear it down no so they tear it down kaya po ang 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 bear is associated with downtrend yan po ang ang istorya ng ang pangatlong trend naman is also called sideways or sometimes you call it range trade or sometimes you call it ranging market or consolidating market So yan po ang mga iba-ibang tawag po sa trend pagka yan ay ganito po ang itsura ng range trade. So ang range trade po ay walang new high or new low na nakikreate. The prices keep moving in a tight range. Ibig sabihin uh, most likely nagkoconsolidate yung mga ano kaya ang tawag din dyan sometimes is consolidation. Ayun, so those are the three types of trend that we will be encountering in our trading. So going back to our uh, going back to our study of technical analysis, ngayon at alam na natin kung ano mga different time frames or different chart. Yon, ang sinasabi lang dito for the purposes of interpretation, time frame doesn't really exist. It is the character of the pattern that does. So please bear in uh, so please and uh, keep in mind now when you are looking let's say for example when you are looking at a 15 minute chart halimbawa ito yung 15 minute chart ano meron kang nakita na pattern dito so yung makikita mong pattern dito is also applicable the principle that you apply in interpreting the pattern that you see here is also applicable in your smaller time frame. Yan. So if you go to hourly, makikita mo na kung anuman yung ina-apply mong pa, uh, anuman yung ina-apply mo sa daily mo is also applicable to your hourly chart. What do I mean by that? Halimbawa, dito sa aking daily, uh, dito sa aking daily chart, Meron akong na nakita na Medyo advanced na po itong sinasabi ko but I just want to show you an example kasi ano So, ito halimbawa ang nakita mo This is a price pattern formation So, itong price pattern formation na yan This is a false break So, kaya po nung nag-false break po yan, bumalik ang presyo dito. It is false break because you see the, uh, hindi hindi ko na i-explain ano kung ano yung market psychology dito. Kasi, um, you will come to learn that as you go along. Ang importante lang, what I want you to know, what I want you to realize now is kung ano man yung applicable, na rule of interpretation. What is the rule of interpretation here? Ano po ba ang rule of interpretation na ginagamit pagka nakakakita ka ng triangle? Ang interpretation sa triangle ay nagbe-break ang triangle pagka nasa one-fourth area na siya ng triangle. So this is the one-fourth area of the triangle. Kasi this is the one-half, this is the one-fourth. No? Ang one-fourth ito hanggang dito. So it when it reaches the one-fourth area of the triangle it will be ripe for breakout that is the first rule of a triangle formation Ang second rule po niya halimbawa kung saan yung kung gaano kalaki yung ay kung saan pupunta yung presyo in order for you to determine kung saan pupunta yung pressure you just move the side Uh, you just move the side to the direction of the breakout. So kung nag-breakout sa baba yan, yan yung last touch point mo ng triangle, di ba? Ito yung last touch point mo. So ang presyo, dito siya tigigil. So kung magkamali man siya ng konti lang, patawarin nyo na, konting nagpas lang yan. It is not a precise science, sabi nga natin, di po ba? So kung ganyan po, if you see this in a daily chart, that is all. If you see such patterns in hourly chart, then they are as they are as valid as the ones in your daily chart. Yun po lang ang ibig pong sabihin nun. Halimbawa po kasi, uh, ayan, so hourly, ito ano nakita nyo naman, galing tayo ng daily kanina. Ito yung daily natin so nag-move lang tayo ng side ng triangle ngayon naman sa hourly tayo ang ibig lang sabihin yan if you see a pattern in the hourly it is also as it is just as uh, it is just as significant as the pattern that you see in your that you see in your uh, Yan so triangle po yan, di po ba? And then you just move yung triangle mo, yan yung target ng presyo mo. So ganun lang po kasimple. And those things you will learn as you move along or as we go along our topics sa technical analysis which are taught in your advanced topics or para sa mga ano po, para sa mga uh, funded account. So what I'm just trying to to tell you here is whatever rule that applies in your smaller in your other time frames they are applicable across the board ng all time frames so that is the first parameter of our discussion in technical analysis next is yung three important trends ano po ba yung mga three important trends you have the primary trend. Sabi niya, it lasts between 9 months to 2 years. Hindi po importante na i-memorize niyo itong 9 months to 2 years. What is important is intermediate and then short term. So yan pong tatlo ang pinaka-importanteng trend na kailangan mong ma-identify pagka ikaw ay nagte-trend. Trade. Bakit po ba? Kasi Merong tinatawag na interrelation or relationship ng mga tatlong trend na yan. So if this is the primary trend and you see that primary trend is going up, the short-term trend will act or will behave like a rubber band across your primary trend. Ibig sabihin, aakyat siya bababa siya along the median of your primary trend. So ibig sabihin pagkaakyat ang trend mo, if you now consider the the intermediate trend with respect to your primary trend, ang pag-akyat ng intermediate trend mo ay 'di ba ang trend mo pataas. So ibig sabihin yung mga pag-akyat ng presyo sa intermediate trend mo creates a new high and a higher low. So ito yung low mo, di ba? Ito yung low mo sa intermediate trend mo. Whenever it pushes up, it creates a higher high and a higher low. Yan po ang behavior ng intermediate trend. So pagka naman tiningnan mo ang short term trend mo with respect to your intermediate trend, it will also create a Same ibig sabihin lang 'yan the lesson here is when the market is up do not look for opportunities to sell you look for opportunities to buy because ang mga selling during the market when the market is going up ay maiksi at panandalian lamang so when you when you carefully look at this <coughs> 'yung mga pagbaba ng presyo ay panandalian lang ano at saka maiksi lang it doesn't really cover the entire upsurge or uptrend but as a matter of fact it only makes a small correction and then it will go up again so yan po ang behavior ng intermediate trend ng short term trend at ng primary trend with respect to the higher time frame chart So, when, uh, as a rule, ano po ba ang ibig sabihin yan when you apply it to this? When you apply sa ating chart, ano po ang, papano po ang practical application yan? Let's say, for example, you are looking at a, you are looking at a Japanese yen, ano? So, if you are looking at a Japanese yen, let's say you want to take into consideration yung, you want to take into consideration yung daily chart mo. So, if yung daily chart mo ay uh, ganito yung itsura niya, di ba? So, sasabihin mo ngayon sa akin na mukhang downtrend yung iyong uh, daily. So, mukhang down pa rin ang daily mo. Now, if you are going to, to, to position yourself in the market, What you need to follow is if it is daily, how many hours ang daily po. 'Di ba 24 hours ang daily? So we use a factor of 24 hours ang daily natin. So we use a factor of factor of 4 to 6. Big sabihin ano bang pipiliin mo when you look at daily? After looking at daily and you want to find an end, a good entry price saan ka titigin? Siyempre sa smaller time frame, di ba? So yung daily mo since daily is 24 hours, you multiply 24 either by 4 or 5 or 6. So when you multiply it by 4, you get 6, tama po. When you multiply it by 4, you get 6. When you multiply it by 5, kasi hindi 4 and 6 to ha, 4 to 5. So, it may range from 4, 5 to 6. Ano po? So, when you multiply it by 5, merong naiiwan na remain there. So, you cannot use that kasi wala namang chart na 4.5 hours. So, ang next is you divide 24 hours by 6 and you get 4. So, ibig sabihin, itong dalawang time frame na to are perfect to use in light of your daily chart. So, kung ang daily mo ay nagpapakita ng baba, what you want to look for in your 6-hour six, six hour time frame or 4-hour time frame, kasi parehong meron yan sa chart. Kaya ako po dinidiscuss yan kasi you can actually choose to use 4 hours or 6 hours. Nakita nyo po? Yan, you can actually use four or six hours. So it's up to you. It's your choice, no? Pero usually, we choose four hours. So pag tinignan mo ngayon yung four hours mo, dyan ka ngayon titingin ng... Pagka hindi ka pa nakakita ng magandang timing sa 4 hours mo kasi wala kang nakitang area of value or trend line or whatever, no? hindi ka nakapag-decide, Again, you use the factor of 4. So when you divide 4, uh, factor of 4, so anong chart ang pwede mong gamitin? 1 falls, 1 hour, it will fall within that, within that, uh, ano, di po ba? So in the factor of 4 to 6, 1 hour will uh, fit in sa ating 4 hour chart. So if you look for an area of value now, kung saan ka pwedeng mag-sell dito, 'di ba? Nakita mo halimbawa na dito ay meron akong nakita dito mas malapit ngayon. Since pababa siya, you are able to draw halimbawa lang marunong na kayong mag-trend line. This is on the assumption na marunong na kayong mag-trend line ha. So ito yung trend line mo. Halimbawa lang, no? So mm, you connect this and this and you get this, no? So dito halimbawa nagkaroon ka ng ano, you, you were able to to see na ito yung area of value mo, 10404. So diyan ka dapat pumasok. Nung pumasok ka dito uh, at this particular hour, nag-sell ka, bumaba po yung presyo. So that is how you use yung yung ano natin, yung mga time frame natin. Ano po? So if if the 4 hour is telling you that it the price is going up, yan, pababa pa naman ang 4-hour mo. So, ang hahanapin mong area, ang hahanapin mong opportunity sa smaller time frame mo is pababa din. So, when you go to a lower time frame, ruled by your factor of 4 to 6, which is 15 minutes na, when you want to look for a, when you want to look for a se selling opportunity, kasi hindi buying yun tinitingnan mo dahil pababa, di ba? So dito ka ngayon maghahanap ng buying opportunity sa smaller time frame mo. And then again, you have to manage also yung target mo when you are looking at smaller time frame chart. So yung trading on multiple time frames, uh, these things I am just uh, barely scratching the surface because uh, introduction pa lang po yung sinasabi ko sa inyo ngayon. Ano? So, yung mga discuss ko sa inyo ngayon, I'm just trying to introduce you to concepts ng technical analysis kasi nga, uh, this is just meant to open your eyes sa technical analysis just to give you idea. Kasi if I want to teach you how to cook pinakbet, I will have to let you taste what a pinakbet first is. Ito ang masarap na pinakbet. Dapat maalat-alat siya. Meron ka dapat na nalalasahan mo dapat yung freshness ng gulay na nilagay natin. And dapat medyo crunchy siya para may texture yung pagkakaluto. So yun muna yung mga inaaral natin ngayon, no? Do not do not problematize yourself. Ay hindi ko alam 'yan, hindi ko alam 'yan. It's okay. I am just trying to expose you sa into as a preparation into deeper uh, study of technical analysis later on. So in our study, ito po ngayon ang peak and trough progression. Ano nga bang peak and trough progression? Ang peak and trough progression kung, tatan, kung, mapapan, kung matatandaan nyo, um Ito, ang sinasabi niya is weight of evidence. So, ano po ba yung evidence na hinahanap natin dito sa peak and trough progression? So, ang hinahanap po natin dyan is, kasi pag tinitingnan mo itong, tingin lang ako ng example niya dito ha. Yan. So, ang, ang peak and trough progression po ay ganito po ang itsura niya yan. What constitutes a legitimate pick and trough? So ibig sabihin, pagka ang market ay paakyat, no? pagka paakyat ang market, dapat yung mga pagbaba niya na sinasabi natin na kanina ay maiksi at panandalian lang yung mga pagbaba ng ano, if the market is uptrend, the retracement should be, you call this a retracement or a correction, and you call this an impulse if the market is going up this is an impulse and this is a correction or this is uh, sometimes they call this a pullback or uh, ano pa bang ibang tawag a correction a pullback ano pa? it just slipped my mind now but i will come to remember it as we go along So yung mga retracement po, it should be one third to two thirds of the previous move. Ngayon kung titingnan mo ito at saka ito, what is the previous move? Diba ito? From this point up to this point is the previous move. The correction or the retracement is this one. It should be within one third to two thirds of the previous move. Tandaan na ang conjunction natin dito ay ay preposition natin dito ay hindi ang word na ginamit dito is preposition and not conjunction. Ano po? Hindi po n ang ginamit natin dito. It should be one third and two thirds of the previous move. Kasi ang ginamit niya one third to two thirds. Ibig sabihin, it may fall anywhere within one third to two thirds. So fifty percent is a 50% correction is uh, valid uh, correction with regard to this rule. Ano po? So, kung titingnan natin ulit yung chart natin, uh, kung titingnan natin yung chart halimbawa, eto no. So, since this is downtrend, yung sinasabi niyang pag-akyat, yung sinasabi niyang paakyat should uh, be within one-third to two-thirds. So, kung dadangkalin natin yan para hindi na tayo mag-compute, we just use the Fibonacci high-low retracement. So, ibig sabihin, ibig sabihin, when you take this, yan, So, ibig sabihin, pagka nag-correct ang presyo, dapat hanggang 61.8% lang siya. So, clear naman po ba na hanggang 61.8%? Hanggang dito lang siya. So, kung nakikita nyo ano yung presyo, uh, I just want to... Yan. So, I hope it is clear with you now, no? So, ang kinukuha po natin dito is the correction between... This high price here and this low price here. So, ang sabi nung book, it is between one-third to two-thirds. Pero why are we using the 38.250% 50% and 61.8% now? Kasi po, yan ang tinatawag na Fibonacci ratio. Saan po ba galing ang Fibonacci ratio? Ang Fibonacci ratio po ay galing yan sa isang mathematical... Uh, uh, isang mathematician in the 14th century sa Italy. Ang kanyang last name is Fibonacci na yan po ay nanggaling dito sa Fibonacci sequence na yung Fibonacci sequence po, yan po ay 1-1 uh, ang itsura po ng Fibonacci sequence ay kung hindi kayo pamilyar is 1, 2, 3, 5, Eight. You just add the two latest numbers together and you will get the Fibonacci sequence. Ano po ba ang ano niyan? Ano ang significance naman niyan? Ang significance po niyan when you divide the number to the next number is uh, you will get a, a Fibonacci uh, ratio. When you also divide the number to the preceding number you will also get a a ratio no so of course ratio yan kasi nagdivide ka but there is there will come a time that you will be able to hit or to get yung 38.2 50% and the 61.8 which is the which is what we call na mga significant figures ng Fibonacci ratio because these numbers correspond to 33%, 50%, and 66%. Or this number corresponds to one-third, one-half, and two-thirds. So clear po tayo kung saan po ang hugot ng Fibonacci natin. Ngayon, ang sabi nila, ang Fibonacci numbers daw, ang Fibonacci uh, ratio daw, ay present in almost all of nature. Kaya po, ya, ang since ang market, isang nagpapagalaw ng market ay nature din naman dahil ang tao is also part of nature. Kung papansin ninyo, pati yung ito yung Fibonacci, ano no, yung Fibonacci, summation of the Fibonacci uh, boxes. So if you add 1 and 1, you get the number 2. If you add 2 and 1, you get 3. This is the So makikita mo yung ratio ng box or yung paglaki ng box follows the Fibonacci sequence. Ibig sabihin lang yan, uh, kasi ito, ang fina-follow nito is actually the Nautilus shell. So yung pag-increase ng Nautilus shell na yan, yan po, it follows the, the yan, yung shell na sinasabi ko, tapos yung yung ano din it is found in every nature in all nature ano ang Fibonacci ratio even in the galaxy as big as the galaxy nakikita mo as small as the pollen in your flowers nandiyan din ang Fibonacci ratio yung petal ng flowers nandiyan din they follow the Fibonacci ratio to as big as the galaxy so ganyan po kaano ang ang ganyan po ka kasignifikan ang Fibonacci correction or Fibonacci ratio. Kaya po yan, pinapractice po ngayon sa ating pag-trade So kung ang, ang what is important is we realize na sa pagbaba ng market, ang kanyang masasabi natin na healthy ang pagbaba ng market if it follows the uh, established corrective levels. So, ibig sabihin follows the 38.2 50% and 61.8 correction level. So, tingnan naman natin dito kung nag-follow pa rin siya. Kasi pag hindi na siya nag-follow, ibig sabihin hindi na hindi na ano, hindi na pagka may konting ano lang, konting-konting diferensya lang, patawarin nyo na. Ayan. So, if, if it still follows the The corrective levels the suggested corrective levels then more or less that uh, that price level is still or that trend is still intact so ngayon naman pagka tayo po ay uh, pagka tumitingin tayo ngayon halimbawa sa isang trend 'di ba ito ay downtrend so kung yan po ay downtrend ano po ba ang dapat nating eto crash course lang ito sa trend line ha uh, let's take this into consideration kasi mas obvious if this is an uptrend eto po uptrend di ba kasi maliwanag naman sa inyo no na uptrend siya kasi why do we call it an uptrend so in our study of pick and trough analysis eto yung eto yung mga peak natin. Yung mga high ng mga market swings are called peaks. So, if you see these peaks and they are increasing and you see these lows or troughs, ito ang tawag dito sa mga market low na to are troughs. So, if they are in a series of increasing peaks and increasing trough, yan po ay uptrend. So, sa madalit sabi, A market is in an uptrend if there is a series of increasing peaks and gagawin ko lang na all caps ito dahil importanteng ano yan and increasing troughs yan So downtrend naman siya pagka uh... Yan, ano po? So, downtrend pagka series of decreasing peaks and decreasing lows. Uptrend pagka series of increasing peaks and increasing lows. Tandaan po ninyo na ang ginamit natin dito and, hindi or. So, dapat there is magka, laging magka... It is uptrend, dapat... if it is called uptrend, dapat laging magkadikit ang ang increasing highs mo, dapat meron ka rin increasing lows for you to consider something as uptrend. So kung dito, papansinin natin yan, ano po ba ang kung maglalagay tayo ng linya if we are to graphically represent the trend right now, the underlying trend, what would you think would be more a uh, graphic representation of the trend? Will it be like this? wala ito? Will it be like this or wala ito? Ito po. What is the more uh, what is the more uh, significant or uh, what is the proper uh, way of presenting your uptrend? Ganyan po ba or paganit? Ito po ang tamang pag represent ng uptrend. Because in an uptrend, What is the opportunity? The opportunity is buying. Do you buy from this? Will you buy from this? Will you buy at this price? Will you buy at this price? Or will you buy at this price? Di ba hindi? Kasi itong mga prices na to are the highs and there is tendency for price to go down and make a correction again. So yan po yung sinasabi ko sa inyo. When the market goes up, it will make a correction and then it will go down, up again it will go down to make a correction and then it will go up again. So kung dito ka ngayon nagabang abang ng presyo mo para mag-buy, then you will be guided properly. Kasi ang definition natin, it is a series of increasing highs and increasing lows. So dito, nakapag-connect ka dito, di ba, ng dalawang increase. And ang pinag-uusapan dito, so at least minimum of two, ano? increasing peaks and increasing lows. So dito po, if you are able to connect one, dalawang low, tapos meron kang series of increasing high, nung inextend mo ito, dito ka dapat na guide ng buying. You should have bought here, you could have bought here, and you could have probably bought here. But this is another story. No, I I will tell, I will explain it to you later on this is another story. kasi nagbreak na siya dyan. how will you know uh, the way to deal with this is uh, completely different from what we are uh, learning, trying to learn now. so we are learning about peak and trough analysis. what constitutes a legitimate uptrend? a legitimate uptrend will now first, no? there is a series of increasing peak and troughs. Ang pangalawa is dapat yung mga correction niya it falls within the it falls within the Fibonacci ratio. Ayaw niya. Yan. So yung mga yung mga pagbaba ng presyo mo as long as it falls dito kasi hindi sumobra siya no but ah uh, uh, just to show you Maaring sumobra siya pero di ba sabi natin ang closing price ay pinakaimportante sa lahat ng presyo So kung titingnan mo yung closing price nito lumapit din siya dito sa 61.8 so it will still be a valid valid correction ng uh, act, ng market action mo. So, tumatama pa rin siya sa 61.8. So, yun lang po ang ibig kong sabihin doon. Yung next naman, nagalaw ng presyo mo, kung titingnan mo, yan, tumama siya sa 61.8. So, it is still a valid or legitimate pick and trough progression. So that is how you basically apply your peak and trough progression. Ano po? Kung kailan mo pwedeng sabihin na ay tuloy-tuloy pa rin ba to? Akyat pa rin ba ito? So those are the two things that you should try to find out whenever you are monitoring an uptrend or a downtrend. So yan po ang kanyang uh... Ngayon naman, paano mo sasabihin Yes po. Pagka pagka-uptrend po buying at saan po tayo nagbabay? Dapat dito po tayo nagbabay. Ang buying po natin should be guided by the trend line that we create in an uptrend because when you create a trend line in your uptrend dapat you connect two lows, two or more lows are created. So halimbawa po ito. Uh, this is an uptrend. Ano po? Ito uptrend to. Ito uptrend pa rin to. So, saan ka ngayon dapat i-guide ng uptrend na to? Dapat, you should create, you should connect two or more lows para mag-guide ka ng uptrend na ito. So, you may consider this as a whipsaw so, whipsaw whipsaw yung whipsaw is mga maliliit na paglagpas ng market sa presyo but these are still good buying prices so ibig sabihin if you are able to connect to kaya po yan buying kasi dito ka nagpapag-guide dapat so pag pumunta ang presyo dito kita mo bumabumab sumobra man siya ng konti bumalik pa rin siya yung high mo nagcreate pa rin ng higher high Therefore, you are you can still make a bigger profit as compared to selling when the market is going up. Kasi may chance na mapag-iwanan ka. Halimbawa, dito nakita mo, 'di ba? Dito sabi mo ay magse-sell ako dito kasi pababa na ang market. Nag-sell ka, hindi ka nakapag-liquidate, umakyat ulit. Nung umakyat siya, yung selling mo dito napag-iwanan kasi this price is 104.14 and this price is already 104.18. So napag-iwanan na. And later on, more 15 minutes after, nakikita mo na napag-iwanan na talaga yung presyo mo dito. That's why it is important to be to be trading with the trend. So, kailan mo naman nasasabi na nababali na yung iyong trend? Masasabi mo na ang peak and trough mo ay patapos na or yung uptrend mo ay patapos na pagka yung first low mo ay na, na break yung first low the second time that the low is broke low l o w hindi l a w that the low is broken your trend is already violated why because you now have a series of decreasing peaks and decreasing Troughs. meron ka ng series and if you have series ibig sabihin uh, established na yung trend mo halimbawa ito naman downtrend you have the first time that the high is broken it signals the possible reversal of the trend the second time that the high is broken it confirms the reversal because you now have a series of increasing peaks and series of increasing lows. Ayun po. So if you look at your if you look at your chart, halimbawa, no, ito. Let's take this for example. Let's take this for example. Ito, itong trend na to. Itong trend na to ay paakyat, di po ba? From this point up to this point up to this point. Using your peak and trough analysis, saan mo masasabi, saan mo masasabi na nagbabago na ang trend? Ito po is ah uh, ito po yung actual pagka pagka trade po kayo this one follows the real price real time po itong price na to So nagre-register po yung real yung yung real time price po natin on the right side of the screen So uh, para I, i I cannot get kung ano po yung sinasabi nyo ma'am Ma'am, ma'am Regina na na projection. Hello sir. Hello yes, ma'am. Sir, para tinatanong ko po na kung yung mga graph po na 'yan representation 'yan ng projection, sir. Para po mga real-time mga market movement po ito. Real-time uh, market movement, ibig sabihin hindi po nagre-register dito sa price pagka hindi po siya gumagalaw ng doon talaga. So this is a recording of the past preview uh, the past uh, price action. Itong chart na ito po. Ah, okay, sir. yes, ma'am. Sir, Apo, yung napansin opo. ko kasi sa mt 4 nag-observe lang kasi ako, hindi pa ako nagtitrade, sir. Yes, ma'am. Uh, mt 4 kasi, yung oras niya, late po yung, ano, yung pinakalas na nakalagay doon na price, halos late po ng 4 hours yata, sir. Ay, tingnan ko, alimbawa yung 11. Opo, ma'am, kasi ma'am sa MT4 po, uh, depende po kung saan po yung server natin. It follows that price at uh, it follows the time of kung nasaan po yung server natin. Ay okay sili po. Sir. Opo. So hindi, sir, parang sir. ito din po. Ito po hindi po sa atin ito ah, hindi po this is not in any way related to Infinox. Ito ay uh, ginagamit ko lang na pang-explain-explain sa inyo kasi nung ako po ay nag-aral mag uh, technical analysis way back uh, early 2000. Yes, sir. Uh, ito na po ang nakasanayan kong gamitin. So kung papansin ninyo, this is owned by NetDania. It's not in any way related to us. So yung ano po niya, yung price, yung oras po niya, kung papansin ninyo, 5 a.m. So yung 5, 5 a.m. po na yan is nag-close po yan nung Friday ng 5 a.m. Ay, I, I think... Ayan, uh, yan. 5 a.m. Tama po. Yan. Okay, so, clear, sir. So, yung oras po na nakalagay oh, doon, sir, yung oras kung nasaan yung server, hindi yes, po sa atin, sir. Yes, ma'am. ma'am. Uh, okay, clear po, sir. Opo. Oh, thank you, sir. So, thank you din, ma'am. Maraming salamat po for clarifying. Tapos yung ano po natin, yung, yung, yung kailan naman natin sinasabi na bumabali na ang ating trend di ba sabi natin ito yung mga pagkaka explain kanina so i'm just showing you an example now halimbawa ito para mas mabilis lang ano po halimbawa ito di ba ito yung law natin ito yung the first time that this law is uh, low is uh, violated or breached it gives you the half six it gives you a warning signal so this the warning signal came when this was broken etong low na to kasi ito yung previous ito yung pinaka recent low mo eh if you compare it with the other lows this is the most recent low tama po so na break po siya nung nag-break siya, anong sabi ng book natin? The second time that a low is broken, eto, this is the low now, this is the recent low, di po ba? Kasi eto yung high, eto yung low, eto yung high niya, nag-break siya, eto yung low, nag-high na naman siya dito, tapos na break nung na break niya yung second time yung low nagconfirm yan na patapos na po ito, yung second low mo okay. na break na siya, kaya po uh, masasabi natin na patapos na yung uptrend mo, so you are able to confirm at this price level that the trend has already reversed. So, nag-reverse nga ba? True enough, nag-reverse po siya. So, that is how you apply yung ating peak and trough progression. Do not forget yung lesson that you have learned in this peak and trough progression because this will be your uh, building block sa lahat ng no matter how advanced you will get in your technical analysis You will always go back to this kind of analysis when everything else is not clear to you. So I would like to open this session now to to question and answer. So kung meron po kayong mga katanungan, please feel free to to, to ask questions. Kung wala naman po, uh, I would like to thank you for enduring the third module with me and hope to see you all again next saturday para po sa ating final module ano po because uh, yung mamayang hapon po natin uh, may meeting po ako mamayang hapon so i will not be able to i have zoom meeting at around 1:30 so i will not be able to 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 give the advanced class but usually i give advanced classes every saturday po as a As a standing commitment to our clients that we give advanced classes for them to understand yung mga topics na pinag-uusapan po natin sa market briefing, we still do give advanced classes, ano po, every Saturdays ng afternoon. But for this Saturday, uh, we will not be able to meet dahil meron po akong meeting ng 130 So sa mga ano po, sa mga newbies po, sa mga nag a po ng Forex 101 natin ngayon, uh, thank you to all of you and hope to see you all again next Saturday for the culmination or for the last part ng ating Forex 101 classes. Ano po? So maraming maraming salamat po kung wala nang katanungan. Uh, kung meron pa po, I will just pause for five minutes to wait for your questions. Probably you're still formulating or you're still trying to recall kung ano yung question nyo. I'll give you time to ask po yung question.